Hi guys, nataron diri sa Maria Luisa Road kasi nata diri sa Langs Beef. Langs Beef Pares. Pero dili ta mag Beef Pares kay atong tilawan ang ilang bagong one, ang ilang Chicken Adobao meal. 180 pesos only. So excited kung tilaw silang adobao. Kanang ganahan ko ng adobao na naisabaw-sabaw ko no. Pwede sa pinaugay mong style. Pero akong gipangayo is kadang adobao na basa-basa. So mana, it's not your ordinary chicken adobo. So ano na to, unsa ni Kalami. And by the way, kani Langs Beef Pares located ni sa Maria Luisa Road. At bakit mao nang Streetscapes ana Maria Luisa Road, mao ni dire kani na showroom dire. Na ang Langs Beef Pares. So in a bit mga onta. So tanawa na atong adobao bay, garlicky kay ba, tanawa napay. Naghumot kay tanawa lang, bisag tanaw lang ninyo daan humot kayo. Lalaban kay akong lunch ron bay. And of course nag extra garlic rice ta. Plus Coke Zero. So di gid mahimo na walay rice king adobao kay ato na ning tilawan. So mangaon ta bay. It's time to eat bay mao ni atong adobao. Tanawa guwapo kayo, guwapa kayo, and of course we'll have rice. So di pwede guway rice, di ba? So nakaganahan ako silang adobao bay, tanawa daghan kayo. Sus, grabe murag klaro kay giluto for pila ka hours ba. Tanawa tilawan sa nato ang garlic bay kay good for the heart kuno ni. Haskang humuka. Lami kayo kalabang nawa nang iyang pagka weird na kalabang pagkahanghang na kuan ba kanang nang sobra ka strong na flavor. Mura na siya adobao sad. And ang tilawan natong manok. But it's so tender, really flavorful. Ang kalag yung nisud good ang sauce ni ba, ang flavor sa sauces niabot gyud bukog yan mo na kaya kayong niluto ni for pila ka hours. Perfect din kayo with rice of course. Ang usa ka order I think it's 180 na rice, pwede pag ka mag-order extra adobao if you want. Yan ang kag pinaugasan, pwede sad. Kani ako, nang sabaw-sabaw, nanahan ko ng sabaw-sabaw na ibaw sa rice. So di gid kay daghan yung sabaw, but one kay very rich, very thick. Flavorful. And I like that they put a lot of garlic, na fried garlic gani. So manang makagana gyud kaon. Yan. So yeah, happy na. Of course, na yung option there is Langs Beef Pares ba. Di rin siya baboy, ay baka. Kasi siya manok. Yeah. Ano? Garlic. Alright. Now, and crown the mouthful. Wow. Mana, enjoy kay ko doon eh. Kung ganahan mo, abo katuodan niya. Nara siya sa Maria Luisa Road at bang sa Streetscape. Wala. Kailangan dapit sa Excel Store. There's Maria Luisa Road. Yeah, una, what good. Lami lang adobao dre. Lambi para sa of course, maka extra rice yuga. And man, dapat ninyong tilawan. Di ba? Kung hilig mong adobo. Ano ini lang special na adobo ba eh. Nang inato ka ng adobao. Di ba? Ilawin ni unsa kalami. With extra rice.
Perfect kani labi na kung gikan nga nag-workout, gikan nga exercise. Ako ni ang kanon. So, thank you so much for watching atong short picture dito sa Langs Beef Pares Chicken Adobao. Tapos yung tilawan. More details on the description. And I think they're available also. Nabaya sa delivery app, Grab Food, I think. Yeah. So, tilawin na, kauna, and let's keep on supporting our local businesses, local restaurants. Ang ginagmayng restaurant sa Maani, diba? Ay, of course, musikat sila kung inyong tabangan, diba? So, thank you so much for watching and see you na sa sunod na itong mga kaon-kaon o lag-lag. Bye, bye, bye.